Hi guys, good morning! Welcome back to our YouTube channel. It is Wednesday today, October 9, and it's already 7:14 in the morning. I am actually waiting dun sa nangongolekta ng basura dito sa bahay, but apparently sobrang aga nila dumating today. Kaya maaga akong natapos and dapat natutulog kasi ako ng ganitong oras. Since sabi ko, aantayin ko sila, ang ginawa ko is naglaba na lang ako guys kasi meron akong nakapending na labahin dito sa bahay. That's what I'm doing. Pakita ko sa inyo. So yan, naglalaba tayo ngayon. Tingnan nyo mabuti. There. Oh, diba? So 14 minutes na lang. Matatapos na tayo. So, yun ang ginagawa natin today. Kaya ako nandito sa labas at hindi pa ako natutulog. Siguro matutulog na lang ako after kong bumili ng ulam kila nanay mamaya for our lunch. Kasi mamaya pa naman yung uwi nila, mga around 12 ng tanghali pa. Nandito rin sila Bella. Ayun, si Bella. Hi, Bella. Hi, Bella. Ayan si Bella. Oh. Oh. Ayan. Bella. Naku. Si Ash naman ay natutulog dun sa ilalim. Ayun. Zoom natin. Ayan si Ash. Ayun guys. Ayun lang ang ating ganap today. Mamaya-maya ay magsasampay na din tayo ng ating mga nilabahan. Sobrang init ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Ay, nag-ahit ako ng kilikili guys. Alam nyo, meron kaming ginamit. Ginamit ko yung razor ni RJ dito. Hindi ko alam. Papakita ko sa inyo sandali. Bago tayo magdire-diretso sa pagsampay dyan. Ipapakita ko sa inyo kasi sobrang galing niya. As in, sobrang amazing. Ito guys, nagcha-charge kasi siya ngayon. Pero tatanggalin ko na dahil 99% naman na siya. So, ito yung ginagamit ni RJ. Hindi ko alam kung pwede yata to sa hair. Parang nakikita ko to sa mga nagbabarbero. So, binili niya lang to. In-order niya to sa Shopee yata or sa TikTok for around 250 to 300 pesos. Ayan. Tapos, ito yung box niya. There. Ito yung pinaka-box. Nag-ahit ako guys ng kilikili. Sobrang ganda niya. Tingnan nyo. O diba konti lang natira. Ganyan lang yung gusto ko. Meron pa ring buhok. Pero medyo malinis na. So yun. Nakaka-amaze. Hindi talaga nasaktan yung kilikili ko or whatsoever. Sobrang ganda nitong product na to. Sobrang natuwa ako sa kanya. Kaya pala pinapagamit to sa akin ni Lam before. Kasi maganda daw. Talagang hindi Pwede rin siya sa sa ganito. O sa kahit saan mong buhok sa katawan nyo, pwede. So, amazing. Shinare ko lang sa inyo. Kung gusto nyo yan, tatanong ko kay RJ yung link para ilagay natin sa description box. At puntahan nyo rin at maka-order kayo if ever na gusto nyo. Punta lang kayo sa description. Makikita nyo yan dyan. Hi guys, good morning. Bakit ako nag-good morning sa inyo? Kasi kagigising ko lang actually and kakatapos ko lang din magsaing. Dahil anong oras na? 12 na. 12:35 ng tanghali. At inaantay ko na lang sila para dumating siya para makakain na kami ng lunch. May inaantay din akong package. Delivery. In-order ko sa Shopee. Ayan. So, inaantay ko lang siya. Wala pa kasi. Anyway, silam din ay wala pa. 12:30 na. So, feeling ko may ginagawa pa siyang something sa office. Kaya wala pa siya hanggang ngayon. Pakita ko sa inyo pala yung mga nabili nating ulam kanina. Sobrang ganda nitong DJI Osmo Pocket 3 sa low light. Ang kanyang performance ay hindi mapagkakailang. Superb! Char. Ayan. So, ito yung ating nabiling food kanina. Ayan. So, ito yung ulam natin today. Ito ay pork steak. And then, dalawa yung ulam natin. Dalawa yung binili ko eh. Ito yun naman yung pininyahang chicken. Chicken pininyahan. Yan ang ulam natin today. So, guys, anxiety na ako na. Gugutom na ako. Bumili lang din pala ako kanina ng sayote. Tapos, kinain ko siya while I'm cooking the rice. Kasi alam ko magugutom ako. Kaya, bumili ako ng gulay. Yun yung kinain ko. Para magutom ulit ako pagdating ni Lams. Hi guys! Good morning! It's October 10 today. It's already 10:14 a.m. And it is a Thursday today. So guys, alam niyo medyo na-stress ako at nag-freak out ako ngayon. Freak out ba tawag doon? Medyo nabubwisit talaga ako at umiinit ang ulo ko. Pero dumating na yung mga orders na in-order ko sa Shopee.
Both are from China. Kaya ang tagal dumating. Parang around 10 days ata. Oo, 10 days. Kasi 10-10 na ngayon, di ba? September 30 ko ito in-order, pero dumating October 10 na. Let's unbox. Ang mga cases lang naman to ng iPhone, ng phone ko. So, let's go and let's check it out. Kung maganda pa talaga. Mga dupe phone cases to. So, wala tayong karapatan para bumili ng original. Charot lang. Hindi naman sa walang karapatan. Pero, di ba, syempre, kilala ko kasi yung self ko na mahilig ako talaga sa mga phone cases. Kaya, hindi naman siya tatagal sa akin. Kaya, instead of buying the original one, I opted buying the fake one. The fake one. yung mga ginayang phones lang. So, this is the phone case. Ayan. So, ito, sobrang mahal nito, guys. Parang nasa 3,200 yata to sa mismong Casetify. But, I got this for only 400 plus pesos. Let me check. Nakuha ko lang siya for only 492 pesos. Let's see. Oh my god, it's nice. Oo nga. Totoo yung claim nila na maganda nga siya, guys. Oh my gosh. Ang ganda nga. Totoo, ang balita. Let's try this on my phone. Kasi yung phone case na ginagamit ko, ano lang din to. Binili ko lang to sa labas at hindi naman siya original. So, let's try to use it on my phone. Nanginginig pa ako, guys. Sobrang naiinis ako sa kapitbahay namin dito. Very pakailamera siya. Anyways, let's fit it on my phone. Kung maganda siya. Ang ganda! Oh my gosh, it's so pretty. At ang sarap niya sa kamay. Ang ganda! I like it. I'm gonna test the MagSafe if it will work. Kasi may mga nag-comment doon sa picture na hindi daw masyadong madikit yung MagSafe. So, I'm gonna use the Moft stand here so that you can check. Madikit naman siya. Oh, di ba? It is. Oh my gosh. This is great. Ang nice. I like it. At ang ganda ng fit niya, guys. Sobrang ganda. Oh my gosh. Anyways, yung mga buttons is properly working. Tapos meron pa tayong isa. Dalawa kasi in-order ko. Alam niyo ba kung sino ang nagbutol sa akin itong isang to? Si Cedric Eligio. So, ito naman ay dupe naman to ng Wildflower. I like the Wildflower. Before, hindi ko siya masyadong nakikita. It's nice! Totoo ang balita. Oh my gosh. It's cute. Let's try this one. Oh my gosh. Oo, maganda nga din siya. Let's try it. Oh my gosh. This one is cute as well. Oh my god. Parang I'm gonna use this first na lang. Let's try the buttons. Look. Sobrang cute. Ang ganda niya. Actually, pareho-pareho kami ng kulay ni Cedric. Ang ganda. I like it so much. Pero hindi naman siya tatama. Oh my god, ang ganda niya. In fairness, this one is cute too. Oh my god, ang ganda. Anyways, let's try the button is perfectly working. Wait lang. Oh my god, ang ganda! I like it. It's so very nakakayaman. Sobrang ganda. I like it. Also, meron din siyang tatak ng Wildflower here. Doon naman sa Casetify, guys, sobrang ganda ng kanyang print dito, ng Casetify. It's nice. It's nice. So, eto namang Wildflower, I got this for 238 pesos. Kuha ko siya ng may discount. 295 yung original. 238 na lang. Both came from China. This one yata from China. This one from Hong Kong. So, ang nice! Ang galing ko maghanap. Ito, hindi ko ito hinanap. Nakita ko lang kay Cedric. Ito naman, hinanap ko din talaga to. Nakita ko din to sa habang nagbabrowse ako. So, yeah. That's it. Thank you so much. Ayun. Update ko na lang kayo later. Hi guys, good morning. Yes,
I'm back! Oh my gosh, it's been so long. Yung last video before this, it was October 10. But right now, it's October 13, guys. It's already 12:11. Good morning, everyone. It's a Sunday today. So, sobrang tagal, no, nung huling update ko sa inyo. Yun pa yung nag-unbox ako ng mga casing ng phone ko, which is this one. Which I very, very like. The reason behind it's because nagkaroon po tayo ng ubo, nagkasakit po tayo, ubo at sipon, hindi nakatakas ang ating self sa virus. Kasi galing ako kay mami noon and yung kapatid ko is inuubo na rin ng that time. I think dahil doon and also yung puyat and pagod, kaya siguro ako nagkaroon ng sakit. So yun, kaya mag-iingat kayo guys, sobrang uso ngayon ng mga sakit at sobrang uso ngayon ng mga, ay namatay yung aking PC. Sobrang uso ng mga ubo at sipon ngayon, kaya drink vitamins and also wear mask kapag lalabas kayo. Yun yung dahilan kung bakit ang tagal kong hindi nakapag-video, but I'm back. I have the energy. It's my off today. It's a Sunday, of course. It's Saturday, Sunday ang off natin. Kaya naman nakapag-film ako ngayon. And right now, I'm just chilling. I'm just watching some videos on YouTube. Kaya sobrang relax lang natin today. Hi guys! Good morning! Yes, good morning kasi anong oras na ngayon? It's already 2:29 in the morning. So, 2:30 na pala. And I'm getting better. Thank you so much sa lahat ng mga friends ko na pray for me and sila mami, of course. Si Lam sa pag-aalaga niya sa akin ng walang humpay talaga naman na inalagaan ako all throughout the days na talagang masama ang pakiramdam ko. Sobrang thank you, Lam. Ngayon ay naglalaba na tayo. Back to normal days tayo. Naglalaba ako. Guys, wait lang. I'm gonna show you. There. Ayan. So, naglalaba na tayo ng damit natin. 2 minutes na lang matatapos na ang ating paglalaba. Nag-order na rin pala ako ng food. For today, sa KFC na lang tayo nag-order ng chicken. 1-piece chicken, tsaka mushroom soup. So, antayin natin yun. And dadating. Tapos, of course, sama ko na kayo all throughout this day. Hi guys! Just an update. My order from KFC is out for delivery and gugutom na ako actually. 3 o'clock na. Siguro in mga 10 minutes nandito na yon. So, antayin na lang natin. Hi guys, nandito na siya. I'm gonna wash my hands first. Okay, samahan niyo ako mag-prepare ng food natin. Pero hindi tayo dito kakain kasi manonood tayo sa loob ng vlog, of course. So, I have here soup, 1-piece chicken. Wait, pakita ko sa inyo. First, I'm gonna show you. Look, it's so big! Oh my gosh. Okay, let's go inside. Hi! So, hi guys! Nandito na tayo sa loob. And of course, let's go ahead and let's eat. So, I'm gonna watch Marvin Samaco's vlog, of course. Syempre. Alam niyo naman yan. That's normal. Normal! Oh my gosh, sobrang laki talaga ng chicken, promise. Perfect tong KFC kasi pinag-antay nila akong matagal. So sabi ko, pwede bang ano na lang, pa-big part na lang ako. Okay guys, tikman muna natin yung soup nila. Kasi mainit pa siya. Ito't mainit. Harap. Kasi ito sa mga favorite ko ng KFC talaga yung soup. Harap. I love it. Okay. Kain na tayo, guys. Hi, guys. So, nanood lang ako ng konting vlogs. Actually, tinapos ko yung vlog ni Marvin Samaco. And currently, it's 4:29 in the morning. At ito yung sinasabi ko sa inyo na binili namin sa Foot Locker. Yes, last Saturday. Actually, sila may napili siya na shoes for himself. Kaya lang, nung pinili ko tong isa, naisip niya na parang mas bet niya to. Kaya sabi ko, sige, doon na lang, yung isa na lang yung bibilhin ko. So, kaya napunta kami dito. Ito yung mga napili namin yung sapatos.
Yung first, ito yung kay Lam. So, ito na muna yung bubuksan natin. This is the Nike shoes, which is the Nike Zoom Vomero 5. So, ito yung Vast Gray, size 7.5 for men's. And for women's, it's size 9. Let's go! Let's unbox this. Siyempre, in-unbox na namin to doon, pero i-unbox natin dito. Here's the shoes! Oh my gosh. Alam nyo guys, ako yung unang pumili nito. Dapat yung bibili ni Lam is yung New Balance. Pero, nung sinukat ko to, nagandahan siya. And since siya naman talaga dapat yung bibili ng shoes, sabi ko, sige, ibibigay ko na sa'yo yung opportunity na bilhin tong shoes na to. Ikaw na lang bumili nito. Tapos, iba na lang design yung kukunin ko since siya naman talaga yung bibili. So, here is the Vomero 5. Ang ganda ng colorway nito, promise. As in, super nice. Super like ko talaga to. Ayan. O, diba? Super cute. Ang ganda-ganda. And, you know, sobrang comfy na to. And true to size naman siya. So, kung 7.5 yung size ng paa nyo, perfect naman siya, saktong-sakto naman. Kasi, sinukat ko to eh. Pero silang kasi, medyo mas maliit ng konti yung size ng paa niya kaysa sa akin. But, nung sinukat niya to, comfy and okay naman sa kanya. Dahil naglalagay pa siya ng padding sa loob, something like that. May binibilan kami nun. And this is the Vomero 5. Look. It's so nice. Unboxing lang to guys ha. Hindi to review. Baka mamaya sabihin nyo, hindi ka naman magaling mag-review. Actually, meron ako mga ginawang review before ng isang beses pa lang naman yun, ng sapatos. Sinabihan ako na hindi daw ako magaling mag-review. Of course, I'm not. Dalawa lang naman ito binili namin. Tigisa lang kami ni Lam. So, ang akin naman ay Adidas, of course. So, my favorite brand. This is the Adidas Handball Special. Spatial. Hindi ko alam basa eh. Spatial. So, this is also in size 7.5 US, and for UK, it's 7. Mamaya ko na sasabihin yung price, ha. So, this is the shoe. Oh my God, so pretty. Sinukat ko na rin to, guys. Of course, nung binili. So, para tong Samba, pero special. Charot. So, this is the color. Oh my God, look at it. Super nice, di ba? Gusto ko talaga yung part dito na meron siyang ganito sa sole niya. And color gray. And then may color cream. Which is the ng Adidas. Yung pinaka sign. Sign? So, this is the shoes. Ang ganda, diba? Tapos may special, syempre. True to size din to, guys. So, if you're 7.5, mag-fit talaga sa paan. And super comfy din ito. So, sobrang lambot. Yun nga yung sinasabi nila na akala ko din before, na kapag nagsuot ka ng ganitong ka-flat na shoes, it's gonna be like, masakit sa paa kapag nilakad mo. Pero yung sinukat ko siya, super comfortable na to. It's like I'm wearing this one as well. So, it's the same actually. But, yeah, dahil nga nagustuhan nilang yun, binigay ko na sa kanya. Aside from that, guys, kasi, nung nagpunta kami sa Foot Locker, it's October 13. So, I think meron silang from October 10 yata yun, or 9 to 13, they are having ongoing promotion wherein pag bumili ka ng isang shoes and then the second one that you will be buying, either shoes, damit, or any accessories sa Foot Locker, basta below the amount of the first one that you purchase, magkakaroon kayo ng 40% off. So, kaya ako sinabi sa inyo na ngayon ko i-explain yung price. It's because this one cost like around, I think I have the receipt here. Ayun. Yung shoes nila, it cost 8,895. So this one, the Vomero 5, is 8,895. And then my shoes naman is 5,300 pesos. Since I got a discount of 40% here, 40% less. So, nakakuha ko ng discount na 2,120 pesos. Kaya ang binayaran na lang namin dito is 3,180 pesos. At ang total na binayaran namin is 12,075 pesos. So, di ba? Kaya alam nyo, binigay ko na rin to kay Lam kasi siya naman talaga originally bibili ng shoes. Tapos, nung sinabi ni ate sa cashier na
Sir, baka you want to take advantage yung 40% discount for the second item. So sabi ko, naisip ako, sabi ko, okay, let's check other shoes for me, for myself. Kaya namin nabili yung shoes ko. So kaya ito nakalagay pa dito, guys. Kasi dapat, last week ko pa ito i-unbox, ipapakita sa inyo. Apparently, unfortunately, nagkaroon ako ng sakit. Nagtuloy yung sakit ko. So, kaya ngayon na lang ako nagkaroon ng time and medyo maayos-ayos naman na yung pakiramdam ko, kaya ngayon ko lang din na ipakita sa inyo. But this is my shoes, and this is Lamb's or RJ's shoes. So, may bago na naman tayong shoes. Super nice. Super ganda nito. I love it. I love this shoes. Super nice talaga. Anyways, ayun lang guys. Dito ko na rin pala tatapusin tong vlog na to because I think mahaba na siya at sobrang tagal na nung interval nung nagkaroon ako ng sakit hanggang sa na-continue ko siya. But yeah, compilation ito ng mga ilang araw na nag-vlog ako at hindi ako nakapag-vlog. So yun lang guys. Thank you so much for watching. I'll see you again on my next one. Bye!